sasabihin. Good morning, good morning. Good morning po sa lahat. Nandito kami ngayon sa Road Quincy. Walang pusante, congressional. Project 8. Yan. Project 8, Road Quincy. So, nandito po kami. At may pupuntahan kami isang lugar. Titingnan. Isang contact natin para may hanapin po tayo. So, hindi po natin inaasahan na may makita tayo na parang kilala namin. Hindi lang kami sure ni Dice kung siya nga. Titingnan namin, lalapitan namin, kakausapin kung siya nga ito. Tingnan po natin kung kilala niyo pa rin siya, kung naalala niyo pa. So, samahan niyo po kami ni Dice at may pupuntahan kami. Lalapitan kami isang homeless. Hindi ko alam kung siya ito, no? Try lang natin kung ano yung ano natin, kasi kawawa naman yung kalagayan. May buhat-buhat na bata. So, parang kilala namin ni Dice eh. So, tara, samahan nyo kami. Dahil sa kahirapan at sa kawalan ng tamang edukasyon, ay sa murang edad at sa mga kamusmusa ng kabataan, ay maagang nagiging ina at umaako ng isang responsibilidad na napakabigat para sa kanila. So isa lamang po si ate sa mga kababayan natin na nasa ganitong sitwasyon. Bakit nandito ka? Mabigat man sa ating kalooban na makita ang ganitong kalagayan, ay wala pa rin tayong karapatan na sila ay husgahan dahil isa lamang sila sa mga biktima ng kahirapan at nasasadlak sa ganitong sitwasyon. Kumusta na kayo? Sabi mo mag-aaral ka. At yung asawa ni trabaho. Doon pa rin sa Balintawak. Saan ang bahay niyo? May atrag. Sa? Saan yun? Sa Royal. Sa Royal? Ba't ka umiiyak? Naila lang ako. Ba't ka naiiyak? Kasi sabi ko sa'yo, di ba? Ano ka nga dito? Ano ka? Di ba ang usapan natin? Huwag mo mag-aaral ka? Huwag mo mag-aaral ka? Yung anak ka na. Huwag na dalawa na kayong magugutom. Ano yan? Lalaki, babae? Lalaki. Sinanay Rafaela, naalala mo pa? Mga dati yung sinanay Rafaela, pinabayaan yung sarili mo. Kumain na kayo? Ha? Ba't nakarating ka dito? Ba't nakarating ka dito? Bakit nandito ka muna ka dyan? Diyan sa niya ang buhay.
Ilang buwan na yan si Bibi? Apat na buwan. Simula nung ano, umalis tayo doon. Kailan ba tayo huling nag-ano doon? Ha? Ano? August ba? Nung namatay si Nanay Rafaela, 6 months na yung tiyan mo? Bakit parang hindi? 5 months. Buntis ka na noon. Baka nagrarandi ka pa, nagdano ka pa, sendin ka pa. Yung anak mo, paano yung anak mo? Anong pinapagatas mo dyan? Nagatas. May asal mo na gamit niyo? Sa iyo yan? Ha? Ate, ano nga pangalan mo? Don. Rona? Don. Dona. Dona, o nga pala, Dona. Dona, naalala nyo pa? Naalala nyo pa si Ate Dona? Ito yung anak ng Nanay Rafaela, yung iniwanan sila. Yung iniwanan si Ate Dona, mag-isa pa lang, ngayon dalawa na. Paano yan? Paano yung kabubuhay niyo? Umangit ka na. Dada, ang ganda-ganda mo. Oo, oh, itim-itim mo na, oh. Na-stress ka? Araw-araw ako dito, ngayon na ako. Eh, pupuntahan kami dito na nakita kita doon sa 7-Eleven, parang kilala ko yun eh. Pero ako hindi mo na nakilala, no? Wala lang ito. Hmm. Pag-lenon mo na, naiyak na lang. Naiyak ka? Bakit ka naiyak? Kasi nagsabi siya mag-aaral siya. Sabi mo mag-aaral ka. Sabi ko magsikap kayo, may tattoo ka na. Dati wala kang tattoo. Meron na yan. Ay, meron na yan? Ilang buwan na yan? Tingnan mo nga, oh. Tingnan mo. May karga-karga ka na tuloy ngayon. Ang dati, mag-isa ka lang. Pwedeng hindi kumain. O, pwedeng walang pera ngayon. Hindi ka tumitira doon sa kapatid mo. Asan pa yung isa yung kapatid? Divine. Oo, si Divine. Yung asawa mo nagkatrabaho. Tinutulungan ka. May bahay kayo. Kaya nga, nangungupahan kayo, may tinutulungan kayo. Magkano upan nyo? Dalawang. Pero ka kasi yung ano? Yung kita ng asawa mo? Kung magkano pera mo ngayon? Mahingi? Wala pa po ngayon kung ayaw nga. Huwag niya lang yan. Hold up ka sa akin. Ilang taon ka na nga? 16? Tingnan mo, 16 ka pa lang. Ay, pupuputan ka tayo eh. Ito yung kanuno mo eh. Ano ba? Ito yung nahingin mo ngayon? Wala ka pag nahingin? 26, ang mga karating ko yung 26 eh. Ibigis ka siya ng ulo eh. Kaya makilip eh. Halit ka tayo. Ito yung natin. Bili natin. Ano? Yeah, nasa iyo pala yung bunso nyo. Asaan siya? Nagpupunta sa ano naman din yung pumunta baka. Akala ko si atin yung mag-aalaga. So, pinalimutan na rin kayo. Tara na. Kumain muna kayo at maging kami. Nandun pa rin sila. Alas 10 pa naman kami. Mga turaw pa yun. Sarap ng tulog niya pati, oh. Nanay Rafaela, nandito yung apo mo.
Kamusta ni nanay? Tulo. Kamusta ni nanay ng pwede lang ako? Diba? Dito. Tignan mo, oh. Kasakasama mo lagi. Hindi siya magasak. Sa kalsada kasama, dapat may vitamins yan. Vitamins, walang vitamins yan. Saan ka nang anak? Saan? General PGH. General. Matay kong pala yun. Sabihin namin na pahilan ako. Tignan mo, ang ganda-ganda mo pa naman. Pinabayaan mo yung sarili mo. Wait. Kala ko din mo na ako nanay. Ba't ako sa auto niya? Nangita mo siya ako. Ha? Tumawid ka doon galing 7-11, nakita-kita sa mga. Ayan, dito. Dapat tatakbo ko sana ko doon. Oh, bakit? Dapat tanya na ako eh. Ba't ka tatakbo? Alam niya yun ano. Tatakbo ka, nakita ka na nga namin, sinundan ka nga namin dito. Sasunin mo kayo na ni Rafaela. Sabihin mo, nanonood yun. Sabihin mo, Nay, ito na yung apo mo. Nahirap din ngayon, dalawa na kami, nagugutom. Sabihin mo kay nanay. Dito na yung apo mo, Nay. Baka na? Ako, paano yan? Paano mo papalatihin nga? Baka pag-aralin. Ikaw nga, ito nag-aral. Sabi mo kasi mag-aral. Ha? Huh? Naman kailangan ng pera sa pag-aaral. Libre naman yun. Insurance magkano naman? Insurance. Death claim yata yun. Nabigyan naman kayo. Nabigyan kayo? Ano ba? Ay, ayaw ko na magkaroon ng magsisimungaling. Hindi kayo nabigyan? Utang ko yung doon. Hindi kayo nakaalay kayo? Death claim yun. No. Ano nang gagawin mo ngayon? Pero yung nasa tayo, kasakasama mo yan. Nagpipin ito. Nako. Tinan mo, ang bait niya pa, oh. Kaya nga. Dali na lang namin. Hmm? Ano, dali namin? Bakit? Tama ka? You want? Para may boy kami. Ah, kasi na. Dali na. Dali na. Tama ka? Huh? Bait-bait pa naman, no? Yun lang siya mabait ka ulit. Sama ka? Baby. Sama ka kay kuya? Kay daddy? Daddy na to. Sunod na rin yung balat na binibilag mo yata ito eh. Pati siya sunog din. Nakakatayo na ako. Oh. Ito ba yun? 6 months na ka? Ilan? 4 months? Ano? Donna. Si Ate Donna, kung naalala nyo ba? Yung anak ko ni Nanay Rafaela na kung saan ko ay sumakabilang buhay na at naiwan sila. Ito na. Dalawa na sila. Iniwan si Donna na mag-isa ngayon, dalawa na. So kung saan ka man yung naroon nanay, Nanay Rafaela, tingnan niyo ako. Umangit na. Dati ang ganda-ganda. Mm.
pa kayo ngayon. Ngayon, yung anak ka na, unahin mo yung anak mo. Uy, nagugutom na rin siya. Oh! Iniwan ang apo ni Nanay Rafaela at si Donna ang matigas na ulo na anak anak ni Nanay Rafaela na matigas. Kasama na namin ka? Bukit? Ano? Ano? Nakatiting siya. Saan mo bibinyagan? Silinti nga lang nakita namin kayo. Oh my, ganyan yung dede niya. Dede. Naamoy ka. Bilisan mo daw kumain. Masaya dahil nagkaapo na si Nanay Rafaela at meron na naman bagong buhay, makakakita ng kagandahan ng ating mundong ibabaw. Ngunit medyo malungkot. Malungkot dahil isa na naman na kababayan natin na makakaranas ng kahirapan. Kaya po, good morning po sa lahat. Hindi natin nakita o hindi namin inaasahan na makikita namin yung anak kong Nanay Rafaela. So dati, mag-isa lang siya, ngayon dalawa na. Nagyari ka kay Nanay Rafaela. Pero tuwan po kayo kasi nakikita niyo yung kanyang Parang buntis ka na naman yata eh. Hindi ka pala. Meron ganun, diretso na. Di ba pa? Ay, naka-IG ka? Ano ba? IG. IG? Buti pumayag yung ano. 16 ka pa lang ah. Natanggal, nagpa-check up ka na. Pa-check up mo. Pa-check up ka. Mukhang bigla kang mabuntis. So yan po, sinalmasan natin sa ating dolma. May take out ka. Nalimutan lang sa kapag-ibuhin ka. Sambili na. Oh, pero yun mo. Karan mo lang ako ng pamasahe. Bili mo lang gatas yung bili. Bili na. Huwag mo yung bili lang ano yun, ha? Bili mo lang gatas yan. Dahil ko karan mo lang pamasahe. Sabihin mo kay Nanay Rafaela, Nanay may apo ka na. Sabihin mo, magagalit ko. Diba na lang bibili? Ha? Opa.
ito po, muli natin nakita si Ate Donna na meron ng isang anak, si Baby Yuwas. So, sana po sa lahat na makapanood ng aking vlog ngayon, si Ate Donna, kung maalala nyo siya yung anak ni Nanay Rafaela na sumakabilang buhay na, yung ating tinutulungan na merong sakit na sumakabilang buhay na po. Ano, sana po sa lahat ng mga kita nakakakilala kay Ate Donna, huwag kayong magsawang tumulong. Mag-abot ng kahit konting tulong para po sa kanilang mag-ina. Dahil sa katigasan po ng ulo, ayan, meron ng isang dalawa na kayong magutusok. So, focus lang ha, sa anak. Huwag kung ano yung gagawin. At sa lahat, maraming salamat po sa lahat sa patuloy na nagtitiwala at naniniwala po sa ating tenan na makapagpabot ng tulong sa mga kababayan natin katulad ni Ate Donna, na anak ni Nanay Rafaela. Yun lang, and God bless sa ating lahat. Maraming salamat. Ikaw, ang sasabihin mo kay nanay mo? Salamat, ma. Salamat, ma. Lagot siya kay nanay ropa niya. Pero masaya yun dahil niya po na siya. Pero alagaan, ha? Sige na. Sige na. Mamaya pa? Nakago pa pala eh. Alagaan mo yung anak mo, ha? Pag makabalik kami dito. Hindi mawawala at hindi magbabago. Laging nandyan handang tumulong sa mga tao. Hindi manghihingi ng anumang sukli. Mapalitan lang ang mga lungkot nyo ng ngiti. Handa siyang maglingkod sa inyo mga kalingap. Lahat ay gagawin at siya ay magsusumikap. Tubong Bicol, simpleng tao, di ka pababayaan. Pangarap niyang makatulong siya sa ating kababayan. Security guard handang tumulong sa inyo. Sa mahihirap, umulan, umaraw, bumagyo, umaga o gabi, tuloy ang kanyang paghingap. Pagtulong sa inyo, di niya iindahin ang hirap. Wala mang laman ng pitaka at salat sa pera, pero mahihirap pa rin ang inaalala. Yan ang ating kalingap, sa pagtulong di nagsisi. At laging tandaan na merong Cruz 4 TV. Di siya nawawala.